Guys, good afternoon. Hapon na ng Sunday at pinagpapawisan tayo guys sa pag-igib ng tubig. Dahil syempre, kailangan din natin kumain-kain. So, yung binili ko pang kutsinta doon sa public market ng Haro kanina. So, ayan. Nilagay ko siya sa rep. Tapos, eto malamig na. Masyado siyang sumarap. Alaga kong mami pig. Pinakain ko na sila guys. Kasi mahirap kung magugutom sila diba. O, ayan. Ito na tayo sa bubon. Pahinga muna tayo dito sa gilid habang kumakain. Kamusta pala guys ang Sunday nyo? Sana okay din. Masarap guys yung kutsinta, promise. Ayan. Namiss ko tong pagkain kasi bata pa lang ako. Mahilig na ako nito. Pinalikihan ko na to mula elementary until na nag-high school ako. Kaya yung pawis na yan guys, okay lang yan. Kasi isa yung way na napapawisan tayo dahil sa trabaho. Diba? Kahit ito lang sa gawaing bahay, okay na yan. Mahalaga na exercise tayo. O yan guys, gusto nyo? Yung anak ko kanina, doon sa Market Valley, 4 yung nakain niya. 4 na ganito. Nagustuhan niya kasi. Kaya yung 2 na binili ko, 4 yung naubos niya. Mukhang paulan na naman guys kasi maulap na naman yung kapaligiran. Yung langit pala. Pero greening pa rin yung kapaligiran. Yan. Yung timba namin. Nag-iigib pa ako guys. Bale, 3 pa yan. Isang 10 liters at 2 balde na konti. Last na to guys. Hindi ko na kinakain yung buko. Okay na ako kahit walang buko. Basta tayo, kung meron tayong gustong ma-achieve sa buhay, pagpatuloy lang natin. Kung marami man ang ayaw sa ginagawa natin, ang mahalaga wala tayong nasasaktan na ibang tao. So, walang rason para itigil natin, diba? So, keep on fighting. Fight ng fight lang tayo kasi wala naman tayong ginagawang masama para makasakit ng iba, diba? Nasa kanila na yun kung hindi nila tanggap yung ginagawa mo. Basta ikaw, wala kang ginagawang masama sa kanila. Kasi ako, nararamdam ko na minsan hindi lahat sumusuporta sa ginagawa ko, pero okay lang. Nagtitiwala naman din ako sa plano ni God. Kaya pinapabayaan ko na lang yan. Ang hirap din minsan, no? Lalo na kung physically sasabihin na sa yung masakit na bagay.
Pero dahil sa anak ko, nagpapakatatag na lang ako. Pinagdarasal ko rin na sana one day mawala na lang yan. Tapos matanggap na lang nila, 'di ba? Pero alam ko mahirap din eh. Lalo na kung nag-uumpisa ka pa lang, wala ka pang achievement. Pero hindi pa nila makita yung kahalagahan mo. Ginagawa mo man yung bagay pero kulang pa rin, 'di ba? Ganun kasi minsan kahirap eh. Kahit ginagawa na natin yung bagay na possible namang tama, hindi pa rin yung sakto. Kulang pa rin. Ang hirap pala, no? Kaya tayo, enjoy na lang natin. Kasi mahirap. Mas lalong mahirap kung di natin i-enjoy yung buhay na meron tayo. Kaya yun lang guys. Always keep fighting tayo sa mga problems natin. Kasi dyan lang naman yan eh. Pero as long as na kaya natin dalhin natin in a proper way. Huwag na lang nating isipin na big deal para mas magaan dalhin sa buhay, 'di ba? Ganun lang. God bless.